Hi guys! Andito na naman po kami sa aming koprahan at kami po ay tapos na magpakawit. Ayan, hindi ko na na-videohan kahapon yung mga nagkakawit at saka yung nagbubunot ng niyog kasi si Tres ay busy-busyhan sa kusina, nagpapakain ng mga trabahador kasi tatlo yung mga nagkakawit. Isa yung nagkakawit, dalawa yung alalay nagdadala ng bambo na pang tukod, pang dugtong-dugtong sa kawit. At saka yung nag-iipon ng niyog at saka yung naghahakot dyan sa balsa at saka apat pala no, bali 5. Tapos yung nagbubunot nito na niyog. Tapos meron ding nagtatrabaho doon sa aming pinapagawang budiga ng palay, kaya naman bisibisihan kahapon si Tres. So ayan, ngayon tapos na magpakawit, tapos na din magbunot. Kami naman ni Mother at saka ni Bunso ni John Mix Vlog ang nagbibiak. So ayan, si Bunso siya yung papataob kasi mamaya isasalang na yan, lulutuin yan. Ito guys yung lutuan ng kopra. So ayan, naka-live din ako doon sa isa at saka sa isang CP at saka ang lakas ng tugtog doon sa dulo kasi hindi abot dito yung wifi, panay-ikot ng aking live sana. So ayan guys, pagkatapos nito, ayan, marami naman kaming maiipon na baon ng niyog. Iuuling na naman namin doon. So ayan guys, tapusin na muna namin. Ang daming tambak na bunot. Yan, mahigit 3,000 to guys lahat. Yan. Tsaka ito. Yan, si Mother Dear, si Bunso. Yan, kumakain ng tubo ng niyog. Yung laman ng niyog. Ayan. So, ayun guys, na kami. Magbiak na ng niyog. Buo pa naman at saka maganda-ganda pa naman. Walis niya buyo. Yan, ganon. Oy! Hoy, malis ka dyan! Hindi na dadala sa isahan da guys. Yun. Ganun lang po yun, pag-iak ng niyog. Diba? Ampol, niyog. Sarap guys. Sarap. Wow. Libre almusal na, diba? Guys, libre almusal na. Di pa kami nag-almusal. Kumayo. Guys, pa-support sa aking kapatid, si Bunso, si John Mix Vlog 05. Ano ba? John Mix 05. John Mix 05. Ayan. Alam nyo na. Kapatid ni Tres, si John Mix 05. Mami G, Mami Groovy, thank you po sa binigay mo po sa kanyang pa-Gcash, pa-Starbucks. So, thank you ka. Thank you, Madam, thank you, madam. Mami Groovy. Mami Groovy, thank you po. Sa 250 pa-Starbucks. Yeah. Favorite ka ni Mami Groovy. Pag-register niya daw niya. Hi na. Hindi ko naman nire-reveal na kapatid kita eh. Kasi kaso lang hindi ka naman marunong mag-explore ng channel mo. Ito lang ang paggakma mo. Ano talaga? Mami, hindi ko mami. Hi Mami! Siya po Mami si John Mix Vlog, John Mix 05. Thank you po Mami sa pa-Starbucks daw po.
Boy, pa-thank you ka kay mami. Thank you po, mami. Ayan. siya mami yung andun sa Tres Marias Farm namin. Siya yung naiwan doon. Siya yung nakatira doon. Tapos pumupunta siya dito sa kabila. Dito sa taas kapag kailangan namin ng alalay. Kasi hindi namin kaya ni mother na kami yung magkupras nito oh. Tapos si father wala dito kasi pumunta doon sa munisipyo. Kumuha ng ano yung binhima ng palay. Wow, sana all. Sana all. Ganyan yung, hindi ko kaya yung ganyan. Bangig lang guys. Hindi talaga yung, hindi yung ano ng itak yung pinapatama niya. Hindi yung, ano tawag dyan boy? Yung talim. Talim. Yung likod. Para iwas putol ng kamay. Ganyan lang kabisik, mami Rose. Oh, ganyan lang daw po kabisik. Mahirap kung malaki ang mata. Lagi na napupuhin ng kilamsik na baon. Yung isa doon, oh, nakatiwangwang na. Shout out sa mga paralukad dyan. Shout out daw guys sa mga paralukad. Diyan mix lang sa kalam. Ayan guys. Mga paralukad dyan. Diba? Ayan, buti na lang. Ano pa yung aking live doon. Bahala na sila. Hindi ko alam kung sino ng mga naan doon. Tapos bukas or sa next day, kasi mamayang gabi, isasalang na yan, lulutuin, papausukan. Tapos mga bukas or next day ay tigkal na. Yung tatanggalin yung laman. So ayan guys, tapos lulutuin na naman ulit. So ayun, dispatch na. Ibinta na sa Comprada. Okay, no. Comprada? Shout out sa mga matindiw sa tubo dyan. Kunan mo lang yung ano no? Ano lang muna? Para makabilis-bilis. Agoy, na-drama ni mother. Naririnig ang drama ni mother. Ano drama ka? Ewan ko na sa record ko. Oh, laki ng tubo oh. Mga kabisik ko. Ha? Gabi ko to. Ganito yung pag ano niyan. Sa ilalim, nakatihaya. Kasi para hindi masunog agad ng, ay may nahulog boy. Para hindi agad masunog.
kapag pinapausukan. Lulutuin kasi yan guys sa usok. So kailangan ganyan. Ganyan yan. Yung unang step ng pagkukupra. So ganyan dapat. Pagkatapos yan, saka na papatungan ng nakataob. Yun, ganun. Patong-patong na hanggang sa maubos yan ni John Mix 05. Siya yung mag-ano niyan guys. Kamada, yung tawag sa amin. Ano tawag boy sa Tagalog? Kamaday. Kamadays. Yan, basta yun na yun. Pag pardo guys, pardo. Mamaya maganda yan. Tapos, pag tapos na, ayan na, magagatong niya dyan sa ilalim, doon sa hukay, sa butas, tapos papasok dito yung usok, hanggang sa luto itong kupra. Tapos bukas, tatanggalin na yan sa kanyang bao. Yan. So yun guys. Mamaya ipakita ko sa inyo kapag na lahat na ni Boy ito na ni Bunso na pardo na isa-isa na ipataob katulad yan no. Katulad yan guys. So ganyan ganyan. Ganyan yun. Ganyan. Ganyan. Diba? Ganun lang po yun. Hanggang sa matapos yan. Yun. Yun. Ganun lang yung guys. Hanggang sa matapos na yan. Dali na boy. Umpisan mo na. Dali. Nang matapos na. Para mamaya maggatong na lang si Father John. Tapos bukas pwede nang tigkal yan, tanggalin sa bao.